Gaano kaya kadaming kanin ang kaya mong ubusin pag gaganito kasarap ang ulam sa harap mo? Tapos nga ay lalagyan mo pa ng ganitong sausawan, siguradong solve ka na. Kay lalaki nga naman ang nabili kong saging kanina sa palengke. Salamat pala kay paring boy sa aking suki sa palengke na talaga namang maraming gulay ang iyong mabibili. Mura na, eh quality pa. Kung magagawin nga kayo sa palengke ng Baliwag, eh pumunta lang kayo doon sa dating palengke sa may gawing wet section at makikita nyo sa likod si boy at saka ang kanyang nanay. Bichuelas pala yung hindi may ko na yun at saka ito naman ay dalawang pirasong kamote. Kamoting dilaw ang aking binibili kasi nga ito ay yung pansahog sa ating mga ulam chinyap ko lang o hiniwa ko lang ng ganyan. At ito lang bang isang repolyo na alanganin lang ang laki. Hindi siya malaki at hindi siya maliit. Kaya sinabi ko alanganin lang. So bali tinanggal ko lang yung matigas na part ng repolyo at naghiwa na rin ako ng babang at sibuyas. At nagpainit na nga tayo ng ating kawali at nilagyan na nga natin ng use oil. So kaya ako sinabing use oil ay napagpirituhan ko na nga kasi yan ang aming mga toko at baboy. Kaya nga ito ay pangalawang gamit na. At pagkatapos nga ng kamote, nilagay ko na rin agad itong saging. Itong saging kasi eh, talagang malambot pagka piniprito at ayan, makikita nyo, dumikit-dikit pa sa kawali. Tapos ito namang kasim, eh, halagang 200 pesos. Dito na nga rin natin, isasalang sa pag pinagpirituhan pala ng ating mga kamote at saging. Tapos pag medyo na golden brown na nga, eh, hangoy na natin at isang tabi muna. Pagkatapos niyan, eh, magigisa na tayo ng ating sibuyas. Ilalagay ko na rin pala yung bawang para sabay-sabay na silang magisa at maamoy na natin ang kanilang aroma. Pagka nagisa mo nga, ilalagay na nga natin itong ating kasim o yung baboy na ating pinag kanina. Tapos ay titimplahan ko lang ito ng mga dalawa tatlong kutsarang patis at saka pamintang durog. Halu-haluin lang natin ito at lalagyan naman natin ito ng mga dalawa o tatlong kutsara ng ating tomato paste. Habang hinahalo ko pala itong ating niluluto, eh salamat sa mga mahilig mag-comment at nagpapa-shoutout sa inyo. Hindi ko na matandaan yung iba. Pero salamat lalo lalo na sa mga bagong pasok dito sa ating channel At kung meron pa po kayong extra time eh pwede nyo rin po akong bisitahin sa ating youtube channel Malaking malaking pasasalamat po So after pala nung aking pagpapakulo kanina mga after 30 minutes ay nilagyan ko na nga ito ng ating bichuelas At nilagay ko na nga yung ating isang latang pork and beans Pwede rin po kayong gumamit ng garbanzos at pwede rin naman kayong gumamit ng green peas Bahala na po kayo kung ano po ang meron sa inyo At this point naman po ilalagay na nga natin itong ating piniritong kamote at piniritong saging na saba So ayan, hahalu-haluin lang po natin yan Para nga po maghalo-halo na yung kanyang lasa dyan At maluto na nga pong tuluyan yung iba pang mga gulay Maglalagay din tayo dito ng dagdag pampalasa Kung ano yung pampalasa nyo sa bahay, eh, pwede nyo ilagay dyan At kung medyo malapot naman para sa inyo, pwede pa kayong mag-add ng konting tubig Ngayon naman, lalagay na natin yung ating mga repolyo So ngayon, pwede na natin tawagin po itong ating niluto. Kahit nga walang karot, kahit nga walang garbanzos, o yung iba pang mga sangkap na kailangan dito, eh, masasabi na natin na ito ay naaanib o nabibilang sa pochero. Pagkalagay natin ng ating mga repolyo, eh, make sure lang na kumulo pa ito at maluto pa natin. Kasi baka mamaya, eh, hanguin nyo agad, mahihilaw yan. Kapag ganito ba namang kasarap yung ulam mo, eh, talaga namang mapaparami ka nga ng kain. Siguro, mga isa o dalawang balik ng kain, ng kanin, eh, talaga namang solve na solve mo dito. Salamat nga pala ulit sa lahat ng sumusuporta dyan at i-comment mo na kung taga saan ka para naman alam ko kung saan lugar ito nakarating yung ating video. Kaya ito at naghahain na nga ako. Tara at samahan nyo akong kumain dito sa aming tahanan. So muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi po dahil sa inyo, hindi eh po natin mararating itong ating estado. I love you all. Bye bye!